Hi guys, it's me Brix and welcome back. Hello guys, welcome back to my channel. So for today's video is na-prank ko na naman ang kapatid ko at pamangkin ko. So ayan. So ngayon is gabi na. Today is May 17, May 14, 2020. And I do not know kung kailan ko ito ma-upload, pero kung mai-upload ko man ito, na-upload na yung unang prank ko sa kanila, which is annoying prank. So panoorin nyo na, dito ko ilalagay or ito yung thumbnail. So ayan, so ngayon is ano na lang ito, intro, kasi natagalan ako mag-execute kung paano ito. And ayun, so before anything else, please don't forget to click the subscribe button at yung katabi niyang notification bell para ma-update ka whenever I upload a video. So ayun guys, may toko. So ayun lang guys, so let's get to the video. Hi guys, magandang gabi. So it's me Brix and welcome back. So ngayon is i-share ko sa inyo yung mga ganap namin tuwing gabi. So ayan, nag-ML kami dito sa Rabas. Ako nag-ML. So by the way, sorry sa aking damit na sobrang wasak na. Pero I love this. Comment down below kung gusto nyo din yan. So kasama ko sila. Hi po, hi. Napilde. ML. Protection. Stia, yang. Hi. So magtanaw siya sa salida. Tanaw sa salida Stia kayo mo siya ML. So ayun, so nag-ML din ako. So tanaw lang Stia o Korean. Kani kay nag-ML. O Korean. So ayan. So i-montage ko na lang ito guys. Anak naman ang So meron akong kape dito. Kape. Your team is picking. The enemy is Hanabi picking. ako guys, hanabi ako. Sorry sa damit. So ayan. Sorry ha kung madilim. Wala kasing masyado dito, walang ilaw. So ayan lang. Please be Your team is picking.
It's a prank! It's a prank! Dad, ba? Ano pinti? Alay, ginawa ka. Patay! So ayun guys, na-prank natin sila. Yeah. Sunod. Ikaw na. So, wait lang. Akong email. So ayun guys, pangalawang beses ko na silang na-prank. O ba? So ayan. So sorry guys, ako natagalan ako sa pag prepare. So sorry kung natagalan ako sa sa pag build up ng prank na ito. Tiniming ko talaga na namatay ako sa ML. Sa pangalawang beses ko na silang na-prank. So ang una nakita nyo na yun. So ayun. So wala silang emic guys, so ganun lang. Sirang kay RG mag-connect. So guys, ayun lang ang ating video for today. So sana nag-enjoy kayo sa panonood kasi pasensya kung naburingan talaga kayo sa first, no? Kasi nag-build up pa ako kung paano ko i-execute yung prank. Pero ayun lang, so ayun lang ating video. Sana nag-enjoy kayo kasi ako nag-enjoy ako. So ayun lang guys, thank you so much for watching. Hope to see you in my next video. Please don't forget to click the subscribe button at yung katabi niyang notification bell para ma-update ka whenever I upload a video. Follow na rin ako sa aking mga social media accounts down in the description box. So this is Brix Tiguman saying annyeong, bye. Hope to see you in my next video. No hate, just love. Bye. Bye! Bye na! Bye. Bye na yan! Bye! Bye! Bye!